Love Radio Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yes, yes, yes! I'm back! Still, this is your one and only newest and freshest DJ ng 90.7 Love Radio. Yes, it's still me, your one and only DJ Mara Tony. It's M-A-R-A-T-O-N-E-E. At sa mga hindi pa po nakakaalam, ako po ang may hawak ng programang Love Trip. Araw-araw, 3 to 6 p.m. And it's a feel good Thursday. And for sure, ikaw kuya na nakikinig ngayon, ay, bakit ganyan yung mata mo? Ba't parang antok ka na? Halika. Halika muna, wait lang. Oh, mulat mo muna ng gusto yung mata mo. Laksan mo yung radyo. Pakinggan mo yung boses ko. O, di ba? Ang sarap sa tenga. Alam mo, mas maganda yung inaantok ka. Kuha ka muna ng kape. O kaya bumili ka muna dyan kay Aling Bebang ng paborito mong biskwit. Tapos, laksan mo yung radyo mo. Pwede mo na rin mamaya buksan yung Facebook mo. Pakita mo dun yung mukha ni DJ Mara Tony. Uy. Bakit naman ang lungkot ng mukha na yan? Hindi maipinta. Anyway, it's a happy Thursday again, kabisyo. Oras na para sa programang Love Trip. Na kung ano man yung trip mo, sports trip, road trip, sound trip, kung ano man trip mo, sasakyan natin yan with your one and only DJ Mara Tony. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Yes, that's right. Alam mo, sa mga panahon ngayon, ang hirap hindi maging magastos, no? Parang nung huli, sinabi ko lang sa'yo na, what if magtipid ka naman? O di ba ngayon, namomblema ka? Actually, mahirap na talaga mag-balance ng finances. Wow! Sabi ko nga, #adulting is real. Lalo na ngayon, nakakatapos lang ng sahod. O di ba, umaasa ka ulit na sumahod ka. Swerte mo naman, ah. Ay, sabi ko nga sa'yo kasi magtipid ka. Hindi yung ginagastos mo naman yan sa jowa mo na kinakausap ka lang pag may kailangan. Wow! John Michael yarn! Hayaan mo na. Ang mahalaga, simple lang naman mangarap. Mangarap ka lang na mangarap. Libre naman yan eh. O kaya kung pwede lang kung pwede lang sanang ipagdasal. Sabihin natin kay Lord na, Lord, please make me rich. Gusto ko po yung pagising ko, nakahiga po ako sa bed of, hindi po sa bed of roses, kundi sa bed of thousand and thousands. Mai-rhyme lang eh. Okay lang yan, libre lang naman mangarap. Alam mo, hindi kita sisingilin. Hindi kita sisingilin kung ako yung pangarapin mong maging asawa mo. Basta isa lang ang requirement ko. Dapat marami kang pera, ha? Ayoko nang namumulubi. Ayan ang pag-usapan natin ngayong hapon. Usapang pangarap. Ano nga ba yung mga pinangarap mo nung bata ka? Na ngayon, gusto mo yung matupad, diba? Tuloy-tuloy lang ang programang Love Trip ngayong Feel Good Thursday. For now, makinig muna ng mga feel good music. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!